It's the fiber you need to look young and live young. So, what are you looking forward to? Sa unang hirit, misyong totoo ang unang hirit. Ang saya-saya. Sa unang hirit, Nagbabalik po ang unang hirit at narito na po ang mga storyang dapat abangan mamaya sa unang balita. Akusado sa kasong carnapping Raymond Dominguez na daplisan ng bala sa tainga matapos pagbabarili ng sinasakyang van ng BJMP. At eto, sunog na naman ngayong Fire Prevention Month, bahagi ng warehouse sa Lapu-Lapu City, Cebu, nilamon ng apoy. Antabayan na ng mga detalye niyan mamaya sa unang balita, kaya huwag bibitiw. Samantala, kung di raw talaga mapipigilan ng gobyerno ang pagtaas ng presyo ng produktong petrolyo, wala nang magagawa ang mga transport group at ilang militanteng grupo. Sa kalsada na uli nila ipapakita ang kanilang pagkadismaya. Ikinakasa na po nga ng isang malawakang protesta bukas. Pero ano nga ba ang magagawa ng ating pamahalaan para maawat ang oil price hike? At sapat na nga ba ang tulong nila sa ating mga tsuper? Yan ang pag-uusapan natin kasama si Professor Winnie Monsod. Good morning, Tita Winnie. Good morning, dear Connie. Good morning, mga kapuso. Tatanungin niyo, pwede bang mapigilan ng gobyerno ang price hikes? Hindi po. Bakit hindi pwede? Kasi yung mga produkto, mga oil prices are set by market forces. Abroad, it's an international price. Ngayon po, ang presyo ng petrolyo per barrel is $123. Ngayon, kung gano'n ang presyo ng petrolyo, $123, syempre tataas ang presyo ng mga products ng petrolyo. There's no question about it. Sino ang gusto nyong hindi, paano nyo mapipigil yan? Ang ibig sabihin nun, kung gusto ng gobyerno na mapipigil ang oil price hikes dito, that means they will have to pay the difference. Yes, Ngayon, sino ang, the government will pay the difference. Saan po galing yung bayad ng gobyerno? Hindi ba sa atin rin? Taxes. Pwede ba? At least yung mga gumagamit ng oil, saan dapat magbayad. Hindi lahat yan ang mga taxpayers. Yes, Professor. Yeah, go ahead. Meron daw ngayon kasi sinasabi sa ulat na kailangan nga daw mag-rollback. Ano ba yung tingin niyo dyan? Well, kung bababa ang presyo, kung bababa ang presyo ng langis sa oil, Kasi binabasi ata nila na may sarili silang kompetisyon. Always. Oo. Ngayon, hindi ba meron tayong Independent Oil Price Review Committee Yes. na sinet up? Gusto natin tignan kung ano ang kanilang findings kasi sinasabi masyadong mataas ang profit ng oil companies, etc. Alam mo, frankly, mga kapuso, I thought that the oil price company, sinabi ko noon, na pag tumataas ang presyo ng langis sa abroad, medyo mas mataas ng more than proportional ang pagtaas natin. At pag bumababa ang ng presyo ng langis abroad, less than proportional ang pababa. Well, I looked at all the data. Binigyan ako ng data ng DOE. Nakita ko talaga pala yung differential can be accounted for kasi in 2011, 2010, 2009, nagkuhan sila ng clean oil, yung Clean Fuel Act, etc. They're forcing that we use biofuels, etc. Mahal yun Yes. Mahal yun. So yun yung nag-ano ng and then I looked at the prices, hindi naman gaano, there does not seem to be anything disturbing. But I am waiting for what the Oil Price Review Committee says. So meanwhile, titignan natin mga kapuso. Look, do you know how much dun sa ating, sa Metro Manila, there are 701 items sa tinatawag ng food basket. That comprises the Consumer Price Index, market basket. Alam nyo, ang halaga ng energy dun sa basket na yon is only 3%. Kung ang halaga naman ng transport, the weight of transport is 4%. Sa makatuwid, in an ordinary family's budget, in an average family's budget, transport, oil, and energy are only less than 5%. Ang mahal dyan, ang rice, ang food, mga 50% yan. Ayan ang mangyayari. So, ano ang magagawa ng gobyerno? Wala ba? In terms of patitigil ng price, wala. In terms of helping mitigate the effects of the oil price increase, yes. For example, ako,
malaki ang simpatiya ko sa transport operators. Bakit? Kasi, eto, tumataas ang presyo ng langis para sa kanila. Hindi sila pinapayagan, itaas ang presyo ng transport. Aba, hindi naman yata pwede yun. That means they are caught in the middle. Yes, The transport operators. I feel very strongly for them. Hindi pwedeng ganon. I think the government should allow them to raise the transport prices. So what can the government do? Directed subsidy po. Kung meron kang fare card, yung mga yung talagang mahihirap na nakuha na sila na-identify na sila Meron sila yung pantawid, di ba, na program? that's for the Ayun ba yun transport sa operators. transport? Oo. That's nothing. Okay, so what you're saying... 120 million a year. Parang hindi nga... Wala yan. Meron sinasabi si Senator Recto, no, na dapat daw, para bumaba yung presyo natin sa gasolina or sa produktong petrolyo, pwede na daw ibaba ulit sa 10% yung ating value-added. Nonsense. Value-added tax is a tax on consumption. If you consume, you must pay the tax. You don't want to pay the tax, don't consume. These are mga yung tinatawag din ng quick fixes na they're going to have more problems in the future. Please, the point is, sino ang gusto nyong hindi masaktan? Hindi buong bayan, kasi ang dadaming mga mayayaman dyan. As a matter of fact, the rich spend more on oil, fuel, etc. Yung transport, yung kanilang damulang na kotse lang. AUVs, Yes. Can you imagine? O, di benefit. 8, yung mga ganun. So, ang tinatawag directed subsidy, yung mga mahihirap, na-identify na meron na tayong conditional cash transfer. Tignan sila kung Okay. sila ang bibigyan, nag-subsidy. What do you Period. think, Professor, should the government do? Kasi kung tayo mismo, di ba, nalilito tayo dun sa pag-aaral na ginagawa natin kung tayo magko-compute. Pero you mentioned earlier na nakakuha ka ng datos sa DOE at nakita mo. Ano ba ang dapat mapaintindi? Kasi hindi ko maiintindihan yan ng mga ordinaryong Ang hindi mamamayan. dapat gawin ng gobyerno is to remove the oil deregulation. Kasi we will go from the frying pan into the fire. Ayun ang gusto ng palagi. Oil deregulation, ang gusto nila, ang gobyerno magseset ng price. Ang ibig sabihin nun, ang gobyerno ang babayad ng difference. As I said, that cannot be. Tax din natin yan. Ang gagaling din sa taong bayan. At saka nangyari na sa atin yan, Hindi nag-work, limpak yes. ang utang ng gobyerno sa mga oil companies. Because somebody has to pay the difference. The oil companies cannot pay that. Di ba? Komento po, meron kasing nagsasabi na hindi daw talagang masita ng gobyerno ang mga oil companies dahil syempre malaki yung kinikita nila doon or nakakatulong ito at magkakagulo pa. Ano po ba ang reaction niyo dyan? Ang akala po nila, kasi dalawa lang ang actually oil refineries dito, na ayan, monopolya na yan, etc., etc. Pero ang nakakalimutan natin is nung may oil price regulation noon, bawal ang mag-import ng langis dito kung walang permiso ang gobyerno. Ngayon, with the oil deregulation, pwede kang mag-import. In other words, the oil companies here are competing now abroad. Ang diferensya lang yung transport costs. Hindi pwedeng basta tataas ang presyo ng petrolyo dito na walang mangyayari. Contestable market ito In other words, the moment it's mataas, somebody can import from abroad if the prices are lower abroad and just pay the transport cost. Di ba? So the difference can only be the price plus transport costs. Ayun lang ang magagawa. So there is merong limit on lang. what the oil companies can do. Second, if the oil companies do that, and may mga corruption, etc., lalo na yung oil company that comes from the States, going to be under the anti-corruption law. Remember Nagiat? Yes. Remember they have nag-file ng charges, hindi ba? Sa United States, corruption. Ang dali-dali. In other words, it's a very serious charge. And natatakot ang mga American companies. Kasi miski nangyari ang corruption dito, matcha-charge sila sa United States. What can be done? One, please government, allow the transport sector to raise the prices of transports because they're really being killed in between. Number two, direct your subsidies to the poor. Do not say, cut it all out. In other words, you are creating more problems by solving a problem. Bakit kasi nabanggit nyo kanina yung pantawid pasada program ng gobyerno, parang it's really not working, ano? Because it's too little, 120 million. I mean, you want to
give it large. But you see, Parang tumulong kaunti, ano? it's not as if yung lahat na nag-jeep at lahat ng nagkukan, mga mahihirap yun. That's not true. Right? What happens now is that yung oil, yung mga drivers, mga transport operators, they must charge the same price for everybody. So if they raise their prices, everybody Kailangan lahat. So, fine. Ang mga mahihirap doon, kaya ang tinatawag directed subsidy po. It is directed to, it's targeted to the poor. Hindi pwedeng general, parang shotgun approach. Ayan, kailangan bow So, and arrow identified dyan naman yan. sila, yes. di ba? Oh, right. Yes. So, I mean, we've said this before. Isn't it so unfair, mga kapuso, sa mga transport operators, tumataas ang presyo sa kanila, right? Pero hindi sila pinapayagan itaas ang presyo ng it cannot be. So what, on the other hand, the government cannot do anything about the rising prices unless they are prepared to pay the difference, and we cannot even afford that. Naku, kakautang na naman tayo. Ay, naku, tama na yan. Alright, maraming salamat po sa inyo, Maring Winnie Monsod. Professor, thank you. Samantala, narito na po ang unang balita. Ang maunang balita sa